Kung pagkababae ko, siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG as in Super Baconer Secret File. Nang ating kabisyo na si Sailor Moon. Si Sailor Moon na turn on sa isang live streamer dahil sa pagiging pikunin nito. Gustong-gusto na niya daw kapag napipiko na aasar ang live streamer na ito na magkakaroon na ng almost 200k followers. Actually, na-identify na po namin siya through Facebook Live. Oo. Nung tiningnan ko mismo yung profile nitong gamer na to, itong streamer na to, sabi ko, oo nga. Tamang-tama, tugmang-tugma yung description ng SPG Secret File sender natin dun sa itsura niya. Di ba ang sabi niya? May kahawig ni Charis Pempenko. Medyo kahawig din ng bokalista ng Ben and Ben. O kaya kamukha din daw ni Charlene San Pedro. Nung nakita ko, oo. Tapos nagigets ko kung bakit siya napagkakamalang babae. Well, in fact, ayaw niya talaga na mapagkamalan siyang lalaki. Naaasar talaga siya. Tapos, in-scroll ko mismo yung photo niya sa pinakababa. I mean, yung pinakaluma-luma. 2021 yung nakita kong pinakaluma na naka-upload sa kanya. Mukha naman siya lalaki doon. Siguro dahil sa buhok niya na pinahaba. Tsaka dahil nakasalamin siya. Tapos parang ang cutie kasi ng aura niya, ng face niya. Kaya ganun. Oo. Pero gusto ko talaga itanong din sa kanya, Boy Pindot, kung nireregla ba talaga siya in person. Charot, may tarot. Anyway, so ngayon pakinggan na natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Darwin Russell. Nako, Sailor Moon, think twice muna kung sakaling ma-meet mo si Lion Pork in person. Baka imbes na babae, lalaki pala na mala Son Goku na Super Saiyan at bigla kang bigyan ng Kamehameha Wave. Talaga ba? Eh, hindi nga babae, lalaki nga daw ito. Tapos ika-Kame-Kame Wave, ganun. Ewan ko dito kay Darwin Russell. Ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Brian Mariano. Para kay Sailor Moon, sige lang. Galitin mo lang para matuwang-matuwa ka. Kung lalaki talaga siya, galitin mo para pati yung alaga niya magalit. Tapos, mas magta-touch ka ng self mo. Charot with harot. Maraming salamat sa pagbabasa ng aking comment from Brian Mariano. Ito naman ang sabi ni Charles. Hindi naman siguro sensitive itong si Lion Pork, 'di ba? Kaya lang si Sender feeling ko ano siya, dragon. Ako sa side ko, aminado akong sensitive ako pag inaasar ako to the point na binubuli ako. Pero passes pass, andito pa rin yung pagka-sensitive ko. Alam nyo kung ako kay Lion Pork, panty at bra reveal naman dyan. Kasi parang yung gender niya, dinedenay niya. At para kay Sender, punas-punas din ang basa sa katawan. Baka mga muy kanal yan. Charot with arot. Nga pala, actually, ang tamang pronunciation ng Valorant is silent NT. Valorant. Talaga ba? Ano ba talagang tamang pronunciation? Kinorek yun ako ng kinorek ka.
From the Valorant kanina, naging Valorant. O, ngayon, silent NT. So, Valorant na. Ano ba talaga? Ako ba Valahura? Ganon? Valora? Ewan ko sa inyo. Anyway, eto pa sabi ng ating kabisyo na si Poch. Hi, DJ Rocky. Tawang-tawa ako sa SPG Secret File natin dahil nanonood din ako ng stream nung tinutukoy niyang live streamer. Oo, asar na asar yun kapag merong tumitira nang aasar sa kanya na babae siya kasi pinagpipilitan nga ng iba na babae siya dahil mukha nga siyang babae. May feature siya sa kanyang mukha at sa kanyang katawan na parang babae siya. Pero ang claim niya nga, lalaki siya. Kaya yung iba sinasabihan siya na panty reveal, napkin reveal naman o with wings or without wings. Gayun pa man, ang cute-cute niya lang talaga. Same with our SPG Secret File sender, natutuwa ako sa kanya kahit minsan nagmumura siya. It is just an expression. Oo, pinagtatanggol ko siya dahil bet ko siya. Yun lamang po, DJ Rocky from Poch. Thank you so much. Ay, sabi pa dito ni Unali, Sailor Moon, pa-update mo kung anong gamit niyang napkin. With wings ba or non-wings? Hoy, hindi niyo alam yung mga nauuso recently. May tampon, tsaka meron tayong tinatawag na menstrual cup. Oh, baka yun na yung gamit niya ngayon. Yung tampon yung yung mahaba na parang popsicle stick. Tapos, manipis lang siya. Medyo maliit. Tapos, may applicator yon na kailangan mong ipasok doon sa Tinuro ko talaga. Tapos yung menstrual cup, although di pa ako nakakagamit nun. Alam ko si Robin Shea na nakagamit nun eh. Eto kwento ko lang sa inyo Eto medyo na to. Medyo wala to dun sa topic natin kasi napag-usapan natin bigla to eh. Si Robin Shena, kita niyong ganun-ganun yon, pinakabata sa Love Radio. Ay, si Mara Tony pala pinakabata. Pero nung pagpasok ni Robin Shena dati, ang mga pinaglalaban niya, promoter yan ng paggamit ng menstrual cup, paggamit ng tampon, ganun yung mga pinagpo-promote niya. Sabi niya, ang sarap, as in, walang bahid ng kahit anong bakas, ganyan, hindi nangangamoy, mga ganun. So ngayon, naisip ko lang, dito sa ating SPG Secret File Center, yung tinutukoy niyang live streamer, tanungin kaya niya kung anong ginagamit niya. Kang alam niya ba yung menstrual cup? Pag alam niya ba yung tampon? O yung napkin with wings or without wings? Kasi kapag alam niya yon, nagde-deny lang siya na hindi niya alam yun. Baka babae talaga siya. Or baka naman nagpunta siya ng Thailand, diba? One day after Thailand. Second day, 1 week. Tapos bilang 1 year in Thailand. Kaya yan ang itsura niya. Charot with darot. Kasi dati noong 2021 talaga, yung mukha niya, mukha talagang lalaki. Short hair, medyo bilugan na yung face niya. Pero yung features ng face niya, parang mas malakas yung testosterone kesa dun sa estrogen. Oo. So, parang lalaki siya. Di mo siya masyado mapagkakamalang babae. Fast forward to 2025. Nagpahaba siya ng buhok. Tapos yung facial features niya naging soft. Di ba normally, ang tao kapag soft yung features niya, parang kahit lalaki siya, napagkakamalan na parang, uy, bading ka ba? Uy, bay ka ba? Medyo kasi features mo soft eh. So may ganun. Actually may daya yan eh, para maging strong yung mismong facial features mo. Alam mo kung ano? Magpautang ka. Dun sa mga taong hindi kaya magbayad ng utang. Pag ganon, ay sinasabi ko sa'yo, araw-araw, may galit ka. Tapos magiging strong yung mga facial features mo.
Hindi, charot lang with the rot. Sabi ni Sharlon Perez dito, nakikinig lang ko sa radyo while driving. Sa curiosity ko, anong itsura nung nasa Secret Files? Napahanap tuloy ako ng picture sa comment section. I-search nyo na lang yung, ito ang ano niya, first letter niya. First letter ng pangalan niya, L. Yung pinakadulo ng pangalan niya, O. 7 letters. Tapos yung profile picture niya ngayon, nakaupo na may salamin, tapos anime yung dating. Oo. So, ganun. Yun lang. Well, wala naman ako masyadong masabi dito sa SPG Secret File na to. Kasi masarap din talaga sa pakiramdam na mayroong nagpapasaya sa atin. Either live streamer yan, either gamer yan. Basta kahit sino pa yan. As long as wala naman tayo natatapakang tao, may nailalabas tayo na masarap sa katawan, then go ahead. Wala ka naman siguro nagiging pagkakasala. Pero sa isip lang. Charot, at sa gawa. Sa salita, wala masyado, pero yung pagkakasala nasa isip at nasa gawa. Charot! Uy, darot. Pero yun nga, kabisyo. Alam mo, mga responsibilidad mo, consume online kung ano yung kaya mong i-consume. Mag-comment ka lang ng mag-comment. As long as hindi naman na-offend yung tao, then go ahead. At kung sakali mang nakikinig tong live streamer na to sa atin at kung may makapagpapaabot sa kanya ng episode na to, pwede bang kahit isang online interview lang kung ano ba talaga siya? Baka pwede siya magpakita ng baby pictures niya. Kasi normally kapag meron tayong baby pictures, diba may album tayo, nandyan yung mga nakahubad tayo, nakikita talaga. Dun, kapag makita mo dun sa baby pictures, kasi yung nanay tatay mo nun, ang hilig kang kuhaan sa Kodak. Oo, ang hilig kang kuhaan sa Kodak na nakahubad, ganyan, naliligo, nakahubad. Kitang-kita yung focal point talaga, hindi sa mukha, hindi sa katawan, kundi, sa katawan actually, pero dun sa mismong organ mo. Yung organ mo na magagamit mo in the future. Sa pagpaparami ng lahi sa mundong to. Oo. So, ganun yung mga gawain ng mga magulang dati. Yung talagang, hindi pa uso yung mga photoshoot sa mga studio. Walang ganun, walang creative shots dati. Ang creative shot ng nanay mo dati, lagyan ka ng mga intrusive thoughts. So, kukuhaan ka through Kodak, papaprint yan. Pag napaprint na yung film, di nandyan na yan, ilalagay na yan, didikit na yan sa album. Pero bago idikit yung picture dun sa album, susulatan pa yan ng nanay mo. Lalagyan dun sa likod ng picture kung kailan kinuha. Tapos dun sa harap, pag bibigyan niya pa ng story yung mismong photo album na yun. Tapos lalagyan niya ng parang mga cloud, tapos lalagay niya dun kung ano yung thoughts mo kunwari dun. Parang, I am ready to take a bath. Ganon. Maliligo na ako. Asa na kaya si mama? Mga ganon. Alam mo kung bakit alam ko yan? Kasi yung kapatid kong lalaki, ang dami niyang pictures sa photo album na nakaraan ng pamilya namin na puro nakahubad siya. Ang cute-cute ng kuya ko, pero yung focal point talaga doon, ay, hindi mukha niya ng bilog na bilog. Makikita mo talaga yung tiyan niya, pagkatapos nung tiyan niya, pababa. OMG, it's a spada. Charot with a rot. Ganun. So, I think, sender, pwede mong i-challenge ang live streamer na to na mag-baby pic reveal ka naman. Kasi doon pa lang malalaman na natin. Kung hindi niya kaya, baka pwede naman top reveal. Topless reveal. Top reveal. Kasi di mo makikita doon sa top, kung may inoperahan pa, kung may nakaumbok o wala. Kasi kapag may nakaumbok dyan, alam na this. Kapag walang nakaumbok, alam na this. Tapos sasabihin pa lang, hindi, baby fats lang yan pag may nakaumbok, no? Charot, may darot. Anyway, kabisyo, if you wanna share our secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, VRV as in bathroom break for top secrets. Kapiling pa rin ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Raketera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is SPG, as in Super Bacchanal Secret File.